Alright guys, no? So, nandito tayo ngayon sa Motorcycle City sa Tarlac branch. Yan, bagong bukas. So, magtitingin tayo ng motor sa loob, no? Yan. Kaso naiya kaming pumasok. Daming tao. Ayan, shoutout na pala kay R6 Vlog guys. Ayan. Subscribe nyo din siya guys. Ayan, so balikan ko na lang kayo mamaya pag nasa loob na tayo, no? Music keeps me dancing. Alright guys, no? So yan, papasok na tayo, no? Ayan. Meron silang Yamaha. Ayan. Tas may mga scooter din sila dito guys. Yan, mga Mio Soul. Yan. Mio I. Rider. Yan. Mga Suzuki nandun. Yan guys. No? Ito guys, dito naman tayo sa Ninja 650, no? Yan. Bagong model. Tapos yung ilaw niya is LED na rin. Yan. ABS na rin yung front niya. Yan. Yan. Tapos yung panel niya guys. Yan. Yan. Tapos meron din silang Roser dito. Yan. Roser 200. RS 200. Ito yung Roser 200 nila guys. Yan. RS 200 guys. Yan. Tapos sa kabila naman is 200cc din na NS 200. Yan. ABS na rin siya guys. Yan. Tapos pati itong isang RS 200 guys is ABS na rin. Dito naman tayo sa kabila guys. Sa 300 SR nila na CF Moto, no? ABS na din siya guys, single cylinder. Saka naka-LED headlight na din siya guys. Ito yung mga available color nila dito sa ano guys, blue, white, black siguro. Black. Ito yung mga available kulay nila dito guys na 300 SR na CF Moto, no? So dito naman tayo sa NK guys, no? ABS na rin siya, tapos twin cylinder. Yan. Yung katulad kay Idol Breezy, no? Yung NK 400 niya. Pero iba yung kulay niya, is blue yung kay Idol. Ito guys yung GT 400 nila, oh. Yan. ABS na rin. Tapos twin cylinder. Yeah, ito yung ano na guys, panel gauge na. Yan. So yun guys, no? Try natin sakyan tong abot ko. So ayun, no? Nakatingkayad yung paa ko guys. Yan. Ang height ko is 5'4", no? Nakatingkayad, taas 5'4". Yan. Mabigat din siya. Siguro normal na yun sa 400cc, no? Sa mga matataas ng cc, normal na siguro yun. Tapos tong windshield niya pala guys is adjustable siya. Yan. Pwede mong itaas, ibaba. Yan. GT 400 CF Moto, no? Okay guys, sa R3 naman tayo is may available silang kulay dito na blue tsaka black. Yan, parehas din na ABS is 2021 model. 2021 model tong dalawa guys. Ito yung mga available nilang kulay. Yan, R3 300cc. Yan. ABS na rin siya. Tapos twin cylinder din. Yan.
Pero pero hindi siya pwede sa expressway, no. Kasi 400cc pataas sa pwede sa expressway, no. So ito ang 300cc lang kaya hindi siya pwede sa expressway. So guys, dito naman tayo sa kabila, no. Ito yung MT-03 nila, no. MT-03 2-cylinder. Yan, at non-ABS, guys. 2021 model din siya, guys. Yan. Ito yung ilaw niya. Yan. Ito guys, ilalabas nila. Kukunin na ata nila, no. Yan. 300cc SR na CF Moto, no. Yan. So what's up mga idol, no? So nandito tayo ngayon sa Motorcycle City. Yan. Ilalabas na natin yung binila nating isa sa dream bike natin, no? Na andun, no? Inaayos na lang, guys. Yan. Hanapin namin si Ma'am Josie, no? Para mag-assist sa amin sa loob. Yan. So abang lang kayo, guys. May lalabas natin yan. Yan. Peace. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Charan! Shoutout, ma'am. Baka may shoutout ka. Sir, yan. Shoutout po sa mga viewers nila, sir. More subscribers to come po. Yan. Mga gusto pong ano dyan, mag-avail ng mga Fiat Moto mga big bikes. Meron na po kami sa Tarlac City.
budget build mo na big bikes, available po tayo sa CF. Isa ka Meron din pala silang mga langis dito guys. Yan. Yung building, sir. Pre, Mga Yamalog. Yan.